Embagnal daw yu kay Ilocano, welcome po muli sa aking YouTube channel. Ang video natin ngayon kay Ilocano ay ito na po yung part 2 sa pagpunta namin sa Barcelona, Spain. Nandito na tayo sa Plaza Catalunya kay Ilocano, yan o. Maglalakad lang tayo dito sa famous na La Rambla kay Ilocano. Ito yung pinakamagandang lakaran dito sa Barcelona, Spain. May mga shopping center kay Ilocano. Gabi na kay Ilocano pero madami pa rin naglalakad. Ganito talaga dito sa Barcelona kay Ilocano. Nandito na tayo sa Plaza Catalunya kay Ilocano. Ito yung pinakasentro ng Barcelona. Buhay na buhay pa rin ang Barcelona kay Ilocano. Mag-alas 8 na lang gabi. Ang salita nila dito kay Ilocano ay Catalan or Spanish. Kaya nung bagong dating kami dito sa Barcelona kay Ilocano talagang pahirapan. Kasi yung English nila wala masyadong nagsasalita ng English. Kaya nag-aaral ako ng Catalan at saka Spanish language kay Ilocano dito sa Barcelona. So far natuto naman tayo ng lengguwahe nila kay Ilocano. Kaya okay na rin. Dagdag kaalaman na rin para sa sarili natin. After the wall was teared down, and this was the Nandito na tayo sa mismong pinaka-plaza ng Catalonia kay Ilocano. Tuwing araw dito kay Ilocano madaming mga kalapate kaya pwede mo silang pakainin. Sa ngayon gabi kaya wala yung mga kalapate kay Ilocano. Nandito na tayo sa Paseo de Gracia kay Ilocano. Ito naman yung bilihan ng mga damit na mga mamahaling kay Ilocano.
No entiendo los ojos. Sí. Pupunta tayo sa Rambla, Catalonia, Ilocano para hanapin natin yung 5 Cotas. Doon na tayo magdi-dinner. Doon kasi yung masarap na tapas-tapas. Ito po yung mga typical na pagkain ng mga Espanyol dito sa Barcelona, Ilocano. Tapas-tapas lang at saka yung mga paella, Ilocano, yung kinakain nila. At saka tinapay lang, wala silang kanin. Punuan talaga yung mga restaurant dito kay Ilocano, yung mga tapas-tapas kahit na gabi na. Dito muna kami dati, diyan na kay Jacob. 4 hotas. Ay, 5 hotas. Pero nang via postal, Italian, kawan nila. Kaya, pero dito isa Espanya. Que me ha ocurrido una cosa súper extraña que hasta ahí está mal por Pupunta tayo sa bookstore kay Ilocano para bumili tayo ng El Principito. Chubby Pig. Chubby Pig. Dito na tayo magdi-dinner kay Ilocano kasi wala na yung 5 Hotas. Lumipat na sila ng pwesto. Ito po ay isang Spanish restaurant kay Ilocano kaya magtapas-tapas na lang tayo dito. Kilometer 0 yung tubig nila dito kay Ilocano. At ito na nga yung mga order natin kay Ilocano. Meron silang las gambas, tinapay, chipirones. Ganyan lang yung kinakain ng mga Espanyol kay Ilocano. First plate pa lang yan kay Ilocano. At ito naman yung second plate natin, polpo.
Ito po ay isang octopus. Tama na. At ito rin yung third plate natin ka Ilocano. Ang sarap talaga ng tapas-tapas ka Ilocano. So yun ka Ilocano, maraming salamat sa panonood. Ito po yung part 2 sa pagpunta namin dito sa Barcelona, Spain. Abangan nyo po yung part 3 ka Ilocano. Ingat po tayong lahat and Happy New Year ka Ilocano.